Happy New Year! Happy New Year! Yung second son po ni Molly guys sa baluarte ni Sir Noel Mendoza, ang Golden Bry Paus. So guys, Kaya inantay natin si Jago. Inantay natin si Jago guys. Nakakapa ako guys. hangover guys. Ang over de lupa. Ay, Kulang sa tulog. ang katulog, nagpaputok kasi kagabi. 1,000 yung waitis mo. Yung pinos niya, yung maingal sa motorya, bang tinayo guys. Happy New Year, bang tinayo. New Year! Banayo namin! Yung babae mo. So guys, si Jago. Upuan. Kita yung upuan dyan. Pustahan tayo. Hindi. Pasat. Dito muna. Here, ma'am. Happy New Year po, sir. Happy New Year. Happy New Year. Here. Lechon daw. 2020. Lechon, sabi ni shooter. Picture aso. Sir, hawakan niyo yung titi niya kung matigas. Matigas na siya. Matigas? Ay, Jago. yan guys, palalambutin mo na yung niya. Hoy, hawakan mo. Hindi ganyan. Palit na lang tayo. Palit na lang tayo. Ay mo, diwag. Matigas ka na. Agad sir, tumigas. Gago! Wait lang. Ito ka rin. Right, hindi po ako ito. Right. Boss. Madali mo yung ano ko. Camera. Local kasi yung cellphone ng Magic Hands. Basta siya. Ako, nilipat ka. Hindi na. May cameraman ko lang. Nakapokus sa flash. Alright guys. Laging load. Load lang, load. Double thumbs up. Alright. Kapit mo. Gawong kakapoy. Bawal, tinakbal mo yung sinusot mo. Hindi ko ma-shoot. Mahirap. Yan, alright guys. Laking load na to. Wala nang hawak-hawak. Jago, easy. Yun. Malaking ulong aso. Si Jago. Jagi. Ay, Jago na great. Jago. Laki ulo. Jago laki ulo. Pa-stand na kayo guys. Bon, makapayo. Liit, tao. Hindi kayo magsisisi dyan. 100%. Paano yan? Anong tawag yan? Veterano yun? Veterano, makat Hindi, yun. yung ano, Certified yun, bakat yun. yung... Sabay. Yun, Ma'am Ann. Yun ang ganun lang kabilis. Talagang pertel na pertel po yung aso nyo. Bukas, ano natin, tirayin na natin yung pangatlo. Kayo titira. Kasi pertel na pertel na. Uy, Okay, alright. tatrabaho Maraming ka. salamat po. Happy New Year! Bye-bye! Picture. 1, 2, 3, go. Doon ka rin. 1, 2, 3, go. Subscribe kayo guys.